it's May and welcome back to my channel. So for today's video is gonna be another almost full face. Almost lang. Kasi gusto ko mag-eyeshadow, kaya lang wala kasi akong palette nila. Kaya almost lang. So I have here products from Fashion 21. Isa to sa mga local brands na makikita nyo sa SM Department Stores. Napadala sila ng mga products na bestseller nila. So ngayon, itatry natin sila. Yung produkto is galing sa kanila, pero hindi ibig sabihin nun, eh, magandang bagay lang sasabihin natin. So, kung ano yung makita ko, yun yung sasabihin ko, mga kabes. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan na natin ang videong ito. So, nagpadala sila ng kanilang Perfect Stick with Tea Tree Oil. This is in the shade Okinawa Tea. Ayan. So, pag inopen mo siya, naka-plastic pa pala to, guys, ha. Pag inopen mo siya, ganyan karaming products yung makukuha mo. So, in fairness, ha, mahaba-haba. Ayan, ganyan karaming products makukuha mo for 195 pesos. And this one has SPF 50 daw. So, pwede ng sunscreen din siya. Yung smell niya, if alam niyo yung amoy ng Efika Scent Oil, ganun na ganun yung amoy niya. Kasi meron siyang ano, yung tea tree oil, ang lakas ng amoy. So, kung sensitive yung pang-amoy mo, hindi ko mara-recommend sa ito kasi medyo malakas yung amoy niya na tea tree oil. Itong stick na to, this one has medium daw na coverage. See kung matatakpan niya ang mga kasumpaan. And then, I will be using a dump sponge para i-blend ito. This one is a sponge from AOA. Nabili ko to ng 99 pesos lang sa Shopee. So, ayan. This one has medium coverage. Nakikita pa rin yung ibang acne scars. And then, I have this scar na hindi ko alam bakit hindi siya mawala-wala. Then, itatry natin siyang i-layer ha, kung maganda. Sana hindi naman siya mag-cake kasi na-notice ko sa formula nito, kahit na stick siya, creamy siya, yung sa Nichido kasi medyo matigas ng konti. So, pag ganun, mas malakas yung tendency mag-cake. So, ito, tingnan natin kung mag-cake siya sa akin. Like I said earlier, medium coverage. Medyo nakikita pa din yung mga acne scars, pero not as much as kanina. So, I'll try to build up the product. And since wala silang concealer, maglalagay ulit ako dito sa under eye area ko, ha? And then, lalagyan ko na lang yung mga acne scars ko. Ayokong i-build up ng todo, kasi like I said, malakas ang tendency mag-cake pag mga sticks. Ayan! Ayan, be. Natakpan na ang mga sumpa. So, medium siya, buildable to full yung coverage. Tapos, maglalagay lang ako sa aking leeg para pumantay. So, ngayon, mag-ano tayo? Lip and cheek tint. So, alam ko magkano ito, pero ipopost ko na lang ganyan yung price. Ay, in fairness, sa packaging, glass, medyo scary. So, ayan yung kanya packaging, mga kabesi. And, hindi ko alam kung may shade to, ha? Yun, meron siyang shade number 1. So, ayan, roller tint din siya. And then, swatch natin. Light red yung color niya. Tapos, parang may amoy acetone. What? Oo, may ganun siyang amoy. Anyway, uunahin ko na to ha. Ay, pero in fairness ha, pang finish niya hindi super dewy. Medyo may pagkamat yung finish ng Perfect Stick. Hindi siya like yung dewy na nagmamantika, hindi. Ito ko muna ilalagay sa aking kamay, tapos pat. Ay, lakas maka-fresh, be. In fairness ha, in one layer, meron ka agad kulay. Ayan, oh. Kumukulay ka agad siya, nakakatuwa naman to. Dalawang shades pala. 140 pesos, tapos 7 ml siya. Okay, one thing that I really like about this is hindi siya mabilis mag-set, so you will have time to blend it out. Tapos, hindi siya nag-i-stain. Na-notice ko kasi dun sa ibang lip and cheek tint, kapag dinot-dot mong ganun sa mukha mo, alam mo yun, naka-fix na siya dun. Kung tuldok, may tuldok ka na dyan. Pero ito, it's very easy to blend. Although dito, kailangan mo i-build up yung product, which is a good thing. Kasi ayoko nung masyadong matapang kagad yung kulay. Yun yung mahirap kasi, kapag masyadong matapang kagad yung kulay, mahirap mo nang imamaniobra kung gaano ka kapal, kung gaano ka pink, kung gaano ka light, yung gusto mong ilagay na cheek tint sa mukha mo. So far, I'm liking this. Ayun, kahit gamitin mo siya direkta, mukhang okay siya. Siya mabilis mag-set. Very nice ito. Ayan, malakas maka-drunk blush siya. Next, dito tayo sa kanilang very popular na two-way cake. Pwedeng wet, pwedeng dry. So, this one has SPF 35. So, all in all, naka 85 ka na ng SPF. Girl! Sobrang benta nito, guys. Tuwing aalis kami ni Raph, lagi niyang daladala to. Sabi ko, maganda ba yan? Sabi niya, oo, be, maganda to, try mo. So, ito yung kanilang two-way cake with papaya extract. This comes in 4 shades. And I'm in the shade number 3.
made in Taiwan pala ang Fashion 21. Tapos when I talked to them, they are a cruelty-free brand daw. So I told them na, do you have plans to imprint the logo na cruelty-free? So parang kakausapin pa daw nila yung Chenilin, ganyan. So may puff to, kaya lang natapong ko na siya. Nagamit ko na to actually isang beses, pero hindi ko siya masyadong napansin kasi sobrang busy ko nung araw na yun. So hindi ko na na-notice kung nagtagal ba siya or what. Ako, I have oily skin. Makikita natin kung okay siya sa oily skin. Mabango yung powder, ha? Diyan, amoy cake. Charot. Amoy cake talaga. So, kabesi, gagamit na lang ako ng brush para iset ang aking peslock using this powder. 195 pesos naman pala tong powder nila. Tapos, ang dami talagang may gusto sa powder na to. So, kung makikita nyo na mattify niya kagad yung mukha ko. Dito may konti pang shine. Eto, matte na kagad. Tapos, meron pala siyang medium na coverage tong powder na to. Makita ko yung nakadagdag talaga siya ng coverage. Magko-contour powder ako guys, ang lapad ng mukha ako eh. Pero hindi Fashion 21 kasi wala akong pang-contour dito. Let's now proceed sa ating kilay. Ayan silang Fashion 21 Auto Eyebrow Pen. This is in the shade Light Brown. So, ganito yung itsura niya. Ayan, ganyan kadami yung makukuha mo. Medyo naigsian ako sa totoo lang. So, ayan yung swatch niya guys. Pwede na. Hindi naman siya ganun ka-creamy. Hindi din naman siya ganun ka-waxy. Parang nandun lang siya sa gitna. Medyo may konting tagging lang. Okay, yung pangkilay nila so far, okay lang. Parang hindi ako nakakita na something like super special sa kanya or anything. Kumbaga sa akin, parang carry lang siya, girl. So, since wala silang eyeshadow, try ko kayang gamitin itong cheek tint. Din naman. At least para lang merong konting color yung lids natin. Okay, proceed na tayo sa kanilang, wala silang eyeliner ha, pero susubukan kong gamitin tong kanilang eyebrow pencil kung kakayanin. Hindi siya masyadong nakikita. Siguro kung yung darker shade pwede, pero yung lighter, hindi. So, ayan na. Hiyaan mo na. Pinilit talaga ni Inday. Tapos, gagamitin natin yung kanilang Infamous na Double Up Mascara. So, yung kanilang Double Up Mascara, ito rin yung isa sa mga Holy Grail na local brand na mascara ko. International yung Wet n Wild na mega length ang gusto ko. Sa local naman, ito. Sa Korean, yung Tony Moly na Circle Lens. So, ngayon, doon na tayo sa kanilang lipstick. So, I have two lipsticks here in the shade Sugar Roast and Fudge Mousse. Mukhang gusto ko yung mga shade nito, mga kabesi. Ito yung Sugar Roast. Ito naman yung Fudge Mousse. Actually, yung ganda nila parehas. Pero ang gagamitin ko since pang everyday is itong Fudge Mousse na lang. Swatch ko din sa inyo yung isang shade which is yung Rose Sugar para makita nyo din yung difference. Pero ito pa lang guys, ang ganda-ganda na ng shade na to, promise. Madali lang din siyang tanggalin since parang crayon lang to, lip crayon, ganyan. By the way guys, nakalimutan ko i-mention, retractable pala to. And you will get this much product, yan, ganyang kahaba. Okay, mga kabesis, so let me give to you my one-by-one thoughts. Okay, let's start with the base. So far, so good. Yung packaging niya, very basic lang. I don't complain anything with the packaging, actually. Unless mga Korean brand yan. Yan, doon ako nag-expect ng bogang-bogang packaging kasi mahal ang mga makeup nila. Pero ito, for 195 pesos, for me, I think it's good enough. I think na nagbigay ito ng medium to full coverage. And also, kahit papaano, nung nilayer ko siya sa under eye area ko, medyo natakpan naman ng konti ang aking eye bags. This one costs 195 pesos. For me, if you can purchase a base for less than 200 pesos, I think this is good already. And as of the moment, ha, kabesi, na-notice ko, wala pang caking or wala pang anything sa mukha ko. Hindi siya nagbuo-buo dito sa area na to. Yung Michito kasi na stick, talagang ang lakas niya talaga mag-cake. As in, upon application pa lang, after ilang minuto pa lang, na-iset mo siya with powder, may buo-buo na. Pero ito, so far, so good.
Ayan, maganda, maganda siya tignan, walang buo-buo or anything. Ang hindi lang maganda dito yung amoy, kasi amoy tea tree oil to. So, if you have sensitive sense of smell, hindi ko mare-recommend sa ito kabesi, kasi medyo matapang yung amoy niya. Pagdating naman sa amount, I think it's enough. Marami-rami na naman yung product na makukuha mo. Matagal-tagal mo na rin naman siyang magagamit. And one thing that I really like about here is yung coverage. Maganda yung coverage niya, guys. Tapos may SPF 50 pa. So, para sa akin, sulit to. Okay, the next product that we have here is yung kanilang powder. I cannot blame the people why they love this powder. Maganda siya, guys. Promise. And meron siyang coverage. Light to medium yung coverage niya. And ang lakas niya maka-flawless. As in, super nice. Tapos, this one comes in 4 shades, by the way. So, sana mas marami pang shades para mas makater yung iba pang skin tone. And what I like about this shade in the shade number 3 is yellow undertone siya. So, talagang bagay siya sa akin. So, nanotice ko yun, guys. Kapag pink yung undertone ng foundation or ng powder sa akin, ang pangit talaga tignan. Kahit na anong ayos ko, hindi siya maganda. So, luckily, itong number 3 is yellow undertone. So, bumagay siya sa balat ko. For the price, 195 pesos, it's worth it. Kung gusto nagharap ka ng mas mura, you can choose yung Evera ng Everblend na maganda rin yon. Pero ito, kasi ang maganda dito guys, may SPF na rin to. So basically, may protection ka na din sa sun. Hindi mo lang naset mukha mo, may protection na din from the sun yung mukha mo. So all in all, meron ka ng SPF 85, girl. Ewan ko na lang kung tumimbad pa ang araw sa'yo, be. So anyway, for me, i-recommend ko pa din to. Third product that we have is yung Lip and Cheek Tint. Dapat pala ito yung kasunod. To tell you honestly, okay sa akin itong Lip and Cheek Tint. Nagandahan ako sa kanya. Pero namamahalan ako sa kanya sa halagang 140 pesos. Sa totoo lang, medyo namamahalan ako. Tapos, hindi kasi ako ganun ka-fan ng roller tint. Kasi the problem with roller tint is yung hygiene. Diba? Siyempre, lagay mo sa lips mo, lagay mo sa cheeks mo, lagay mo sa kahit saang parte ng mukha mo. So, what I could recommend is just use your finger when you are using roller tints. Ilagay mo sa daliri, ilagay mo sa bibig, ilagay mo sa lids, ilagay mo sa cheeks, ganun. Huwag mo idedirecta kasi hygiene best hygiene. Paganda actually yung pigmentation niya. It's very subtle, hindi like yung nagmumura na pigment. And another thing is it's very easy to blend. Hindi siya kaagad nagsiset. So, you'll still have time para i-blend siya ng bongga girl. So, yun yung isa sa gusto ko dito. Pero as I'm looking at my cheeks right now, nung nilagay ko ng powder, syempre napatungan na siya. Merong coverage yung powder, medyo nabawasan na yung pigment niya. But it's still there. Maganda to guys sa mga estudyante, pang drunk blush, pang fresh lang na makeup. Ayan, ganyan, diba? Sobrang alam mo yung lakas maka CEO ang peg charot. Para sa akin, okay tong Lip and Cheek Tint na to. Medyo pricey lang siya for 140 pesos and I don't like the packaging that it's glass kasi mababasagin. So, minsan, lalo na sa atin, minsan may mga pagkakataong hindi natin inaasahan, diba? O baka mabasag o diba, nabubog ka pa. So, plastic. Mas gusto ko plastic pagdating sa mga ganito. Ang ayaw ko lang naman plastic yung mga kaibigan kong plastic. Charot! May hugot eh, no? By the way, guys, ginamit ko rin pala siyang eyeshadow. In fairness, okay naman. Kung gusto mo lang na may color, pwede siya. Actually, pwede. Ayan, para lang may tinge of red or pink yung lids mo, carry boom boom na siya, Bezibel. So, ayan, tingnan nyo. Mas maganda siya tingnan. Actually, pag tinignan mo siya sa camera ko, ayan, right now, para siyang brown, di ba? Pero, red siya, guys. Talagang muted red, ganun yung color niya. Let's proceed na sa kanilang pangkilay, okay? Pangkilay. To tell you honestly, I'm neutral to this. Okay, so when I check the price, this is only 80 pesos. Mura na pala, pwede na pala. Kaya lang, nanotice ko sa kanya, guys, hindi siya ganun ka-creamy, hindi naman din siya ganun ka-waxy, pero may konti akong tagging kanina habang ina-apply ko siya. So, medyo neutral ako dito. Pero sa halagang 80 pesos, actually, pwede mo na siyang paraanan. I mean, you need to work with this. Parang, make it work. Find ways on how to make it work. Kasi 80 pesos lang to eh. Very affordable na siya. So, in terms of price, okay siya. Mura siya. Pero in terms of application, mas gusto ko pa din yung ibang eyebrow pencil na meron ako. Mas gusto ko pa si Nichido dito. Kasi ngayon nga, may konting tagging ng konti. Tapos hindi ako nadalian sa kanya i-blend. Since medyo matigas siya ng konti, medyo hirap ako i-blend siya. But with the price, 80 pesos, it's actually not bad. So, ito, neutral lang ako dito. When I say I'm neutral to the product, ibig sabihin, pwedeng paraanan for its price. Pero pag sinabi kong hindi ko i-recommend, hindi ko talaga i-recommend, guys. Pag sinabi ko i-recommend ko, i-recommend ko talaga. Okay. Ganun. Sorry ha. Pag sinabi ko neutral kasi parang nasa sayo na yung decision eh. Pero kung hindi talaga nag-work sa akin, sasabihin ko talaga na wag, hindi ko i-recommend. Ganun, girl. Sorry ha. Sorry mga kabesi ha. Baka mamaya inisip niyo sinisira ako yung brand. Hindi. After the ano, yung mascara, I think I don't need to explain this one. Halos karamihan ng videos ko na gumagawa ko ng mga makeup look, ito lang, ito yung ginagamit ko. Kasi one, hindi siya nagka-clump sa lashes ko. Number two, it lengthens my lashes. And number three, it's very easy to remove. Alam mo yung long-lasting siya, pero it's very easy to remove. Kasi kapag tinanggal mo to, guys, nagiging parang ano siya, hindi siya nagpa-powder. Unlike sa Maybelline na Hypercurl. Sa Maybelline Hypercurl kasi magpa-panda eyes kay kapag hindi mo nalinis na maayos dahil nagpa-powderize siya. Ito hindi, guys, parang ano siya, rubber, ganun. The thing is, para siyang rubber, pero hindi siya nag-clump. And it's very long-lasting, guys, maniwala kayo sa akin.
maganda to. I would highly, highly recommend. Sa local brand, ito ang aking paboritong mascara. And by the way, guys, for the price, actually, hindi ako mag-complain. Kung ganito naman yung quality for 225, okay na okay sa akin to. Re-recommend ko talaga to sa inyo, guys. Maganda to. And then, last for the lipsticks. Honestly, the shades, I'm in love and I'm impressed with the shades. It's very easy to apply. Very creamy siya. Tapos, since Crayola type siya, yung for precision, yung kanyang tip, mas madali. Walang tagging din kasi nga sobrang creamy niya. Tapos, ang finish niya is talagang matte kung matte. And konting-konti lang yung nagta-transfer. Ayan o. Very minimal lang. May konting color lang, pero hindi naman ganun kalala. Ito yung nanonotice ko sa mga ganitong lipstick. Kanina pa ako nagsasalita. It's been like 13 minutes na ako nagsasalita. And as I'm looking at my lips right now, nabubura na yung loob. Kanina, sobrang full lip niyan. Wala kang makikitang space or anything. But right now, ayan, meron na siya, Bessie. So, meaning, hindi siya ganun ka long-lasting. Hindi rin siya waterproof na. Yung formula niya is basically like your typical bullet-type lipstick. You'll always hear me say typical bullet-type lipstick. Kasi yung mga typical bullet-type lipstick, naglalasto ng mga around 4 hours na walang kain, walang inom. Salita lang. Pero pag kumain at uminom ka, talagang mabubura na siya. Yung linya na lang yung matitira at kailangan mo na talagang mag-retouch. At yung formula nito, ganun-ganun din. So, I cannot guarantee you na talagang super duper long lasting to. And then when you try to remove it, wala siyang iniiwang stain. Malinis. So, para nga siyang bullet type lipstick talaga. So, ayun lang mga ka-besibles. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to give this video a thumbs up. And of course, subscribe ka na sa channel if hindi ka pa subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka pag may bagong upload si Mayora. You can also follow me sa aking mga social media accounts. I am Marian Ligo on Instagram, May Ligo on Facebook, and May A. Ligo on Twitter. So again, maraming salamat sa panonood, and I'll see you on my next video. God bless us all, guys, and bye!